Ana internet dahil? Oo. Na, papili rin ako sa ka-stop nga resibo. Inalin na. Ngayon yung mga amo ba? Amor. Resibo nga ba? Propolis na. Sweet boy. Siklong. Ayan. Kami. Yan na. Kasinglot lagi kan sir. Sige naman. Tumi sa Kasimlo. Kasimlo. Asa tapengon da? Taliwan. Ato ta sa Cagayan kay. Kayan o Delto. Paayon sa Moto. Bumbong. Bumbong. Hi guys. Hi guys. Muna akong painan. Muna akong papa. Ani ako ba? Live lang sila. Kasi nga lang si mong papa. Bador the birthday. Ha? Bador the birthday. Ah, Salvador Duterte. Ato lagi mo doktaan. Marini ko yun. Ano ba yun? ako muna tayo ng marat. Oh. Jollibee ka? Kanta ko. Ganda. Kabaw ka po. Sayang tanggapin nakapasakit na Pagpag ka lang. Si Bador na. Ikaw ba? abdi at kirot hindi makayang mabuhay sa mundo napiling ka kahit sarap ng ating pagmamahalan sabi mo pa walang hanggan para mama Iya, man ko school na ay. tayo ay nagsumpa Dara, sabi mo pa pwede man school kain makot. nagdurugo ang puso ko dahil sa sinabi mo nais ko magpatawa sa'yo suyuin ka pilitin ka ako'y muling mahalin di ko kayang tanggapin na wala ka na sa akin nagpasakit na Mas mama, oy, imo ana. mo na sa akin Imo ana. abdi at Mas kirot di Taod. kawane. damdamin Taod gani. di ko na makayang mabuhay sa mundo kung mawala ka sa
Akin ito. Hindi ipaluna. Oh. Pwede. Ako. Wala may usa. Tara, kata. Kata ba? Halo, kikain tayo naman karon. Bakit na Akin. sa kinanagdaan? At ako ay yan. Kung ano ang dahilan at ako ay pagbigyan. Kailangan ko Hi guys! pag-ibig mo. Hello, mga Dahil friends. ikaw lang ang Mo ni si Dardar. Ano si Glyza? Si Glyza ni. Guwapa kaayo.